So itong contract package S01 ay merong tong haba na 1.2 kilometers mula dito hanggang dun sa may papuntang Solis. Tapos tong contract package S02 mula dito naman sa boundary niya hanggang dun sa may Paco. Yan, may haba naman to na 7.9 kilometers. Hindi pa rin natanggal yung ano dito. May mga pamilya na katira dito. Yan, dami pa rin. Wala, mayroon ng ano dun, no? Mga naghuhukay sa area na yan. Sa may papuntang Leonor Rivera. Good morning guys, nandito tayo ngayon sa may pagitan ng Blooming Treat tsaka Abad Santos. Ayan ang taas ng connector road. So ngayong araw ay mag-update tayo dito. Matagal-tagal tayong walang update dito, mga 3 weeks yata. Yan, nandyan na yung station ng Blooming Treat, LRT. I-update natin itong NSCR tsaka at the same time itong connector road, kung ano na yung status. Dito muna tayo sa may kaliwa. Tignan natin kung ano sitwasyon dito. Ito patungo to sa Abad Santos. Yan, yung kanto doon, Abad Santos na yan. So ganito yung dito, sitwasyon. Hindi natin makita yung gitna ng ginagawa na NSCR. May bakod na kasi. Dami pa rin mga dito mga jeep. Ginawa na pa ng parkingan. Yan grabe. Kaya medyo traffic na dito. Ginawa ng parkingan to sa may inner lane. Diyos ko po. Dapat daanan to ng MMDA. Okay, so yan, dito na lang tayo. Ikot na lang tayo. Hindi na tayo diretso doon. Balik tayo. Hanggang Pandakan. Tignan natin doon sa may dulo ng connector road. Doon sa may Zamora Bridge. Tignan natin doon. Dito, may mga tindahan na rin sa may gitna. Parang binahain na naman yata dito ng mga street dwellers. Naku po. Ayan. Yan, ito na yung station ng Blooming Treat LRT. Tapos yung baba niya NSCR. Tsaka yung old PNR. Tingnan natin dito. May ginagawa dito sa may tapat mismo ng PNR station. Drainage. Drainage nga itong ginagawa dito. Laki. Ayan lapad na yun na drainage. Sa may mismong mga poste ng connector road nilalagay o hinukayan. Grabe, lalim. So yan, ikot tayo doon sa may NSCR Blooming Treat. Ayan natin doon sa may boundary ng contract package S01 tsaka S02. Let's go. Ayan, dito sa may Leonor Rivera. Doon tayo dito. Wala nga rin palang daanan dito sa kaliwa. Hindi na daanan natin dito. Sarado na. Hindi na tayo makadaan dyan. So ganito na yung sitwasyon dito. Ayan. Dito banda yung boundary ng contract package S01 tsaka S02.
dito. Dito banda. So itong contract package S01 ay merong tong haba na 1.2 kilometers mula dito hanggang dun sa may papuntang Solis. Tapos tong contract package S02 mula dito naman sa boundary niya hanggang dun sa may Paco. Yan, may haba naman to na 7.9 kilometers. So mayroong tatlo yan may tatlong station yan nasakop. Santa Mesa, Espanya, tsaka Paco. So tingnan natin dito. Palipad muna tayo ng drone para makita nyo yung banda dito. Let's go. So yan, nakita natin dito sa may gitna ng station na wala pa naman ginagawang dyan, paghuhukay ng poste para sa gawin nilang dynamic tsaka static pile load test. So yung nakita natin na mayroon ng ginagawang mga poste ay yung sa may bandang Loyola. Yan, pagitan ng Loyola tsaka Pajardo. Meron doon ginagawa dati nung mga last update natin na pile load test. Sana ngayon ay tapos na yung ginagawa nilang load test. Kasi nung last update natin tapos na yung dynamic pero yung static ay ginagawa pa lang. Yun siguro mga 3 weeks ago. So ngayon ay sana ay tapos na. So tawid tayo sa may bandang Simon, tawid ng Dimasalang kasi walang daanan dito. Let's go. Yan, nasa Simon Street na tayo. So ganito yung dito sitwasyon. Hindi pa rin natanggal yung dito. May mga pamilya na nakatira dito. Yan, dami pa rin. Ito yung bandang Dimasalang Bridge. Mayroon ng dun mga naghuhukay sa area na yan. Sa may papuntang Leonor Rivera. Dead end pala to. Balik sana tayo dun sa may Dimasalang. Yan na yung bridge Pero anyway, ikot na lang tayo. May chapel pala dyan. So ito yung tatamaan ng right of way ng NFCR. Ito mula dun sa may likod natin sa may Dimasalang, dito sa kaliwa hanggang dun na yun sa may Pandakan. Yung tatamaan ng right of way ng NSCR. Padaan po. Yan, marami-rami pa dito. Itong mga kabayan dito na squatter. Marami pang matanggal dito. Pati rin dito, binahain na rin dito sa pinakagilid. Mga yan yung mga nakatira dyan, mga taga-probinsya yan Kung ako sa kanila, uwi na lang ako sa probinsya. Dito sila nakikipagsapalaran sa Manila. Sa pag-aakala na maraming dito, maraming pera. Yung iba gusto na umuwi pero wala nang pamasahe. Yan yung rason kaya dito na lang sila sa may Maynila. Street dwellers. Uy, mayroon ng dito. May crane na dito. Malamang maghuhukay na rin dito.
Yan. Yan. Siguro lahat ng mga gawin nilang poste ay magkaroon ng pile load test. Kasi may mga parte kasi na malalambot na mga lupa. Kaya siguradong i-testing muna yan. Yan, bago lagyan ng pinaka poste niya mismo. Kasi itong NSCR ay elevated to. And then yung ilalim niya, yung PNR, ay huwag kayong mag-alala dahil gagamitin pa naman yan. Tinatanggal lang yung mga rails niya para mabigyan daan yung paggawa ng NSCR ng mga poste. Ayan. Dito puspusan na rin dito. May mga equipment na rin dyan. Ayan, dito sa kaliwa natin tamaan to ng right of way. Fiesta yata dito. May mga banderitas. Ayan o. Happy Fiesta. Yan, ano na to? P. Margal. Ay, tama, P. Margal na to. Dito tayo sa may creek. Ito yung ginagawa dati na may ginagawa dati dito na paghukay. Yan o, ay ginagawa pa rin. Pero yung nakarang mga update natin dito, parang wala pa yung ano dito, yung mga semento sa gilid na yan. Yan, ngayon meron ng semento, kapal. Nahukayin na rin yan, sobrang lalim na yan. Itong creek na to. Pati rin dyan sa kabila. May bakod na rin dyan ng NSCR. Tapos yung station ng Espanya hanggang dito. Yan, dito. Tabi mismo ng creek o tulay. Yung Espanya Station. Hanggang doon yun sa may Espanya Boulevard. So, parang aabot to ng 100 to 150 meters. Hanggang doon. Yan. Mahaba-haba rin.